Good morning, friends! Nagbabalik po ako sa isa na namang mukbang. Share ko lang sa inyo, friends, kung anong oras na. 7:24 na po ng gabi. So, dapat nagde-dinner na ako. Kaya lang, parang gusto kong kainin ay breakfast food. At saktong-sakto, meron ako ditong endangered species. Meron po akong Oreo Os. Bale, Oreo lang siya na ginawang cereal. Yun na yun. Ang galing! Ngayon pa lang tumatitikman at na-excite ako kasi imumukbang natin siya ngayon. So ngayon nakatabi ko na po dito ang aking hapunan. Kumuha na po tayo ng bowl, ng kutsara, ng peanut butter. Hindi yun pwede mawala, friends. At syempre gatas. So ito, friends, naka-setup na ang ating imumukbang ngayon. Meron ako ditong malaking bowl. Kita nyo naman kung gaano siya kalaki, friends. Meron ako ditong normal na gatas, Selecta 45 milk. Laman pa naman. Nabuksan ko na yan na isang araw. Syempre, meron din tayo peanut butter. Galing po ito sa Paete. Ito naman, galing sa Japan. Peanut whip. Ito pa itong mga peanut butter natin kung saan na nakarating. At syempre, ang Oreo Os na aking imumukbang. Saan na natin, friends? Amoy kahon. So, ito po ang imumukbang natin ngayon, friends! Marami siya, ah. Kasa naman, nabutas ko na ata yun. Paano? Nagkakalat na. Excited ako. Buksan na natin. Tan tan tanan. Tan tan tanan. Tan tan tanan. Pagkasal yun, diba? Ito na, friends. Yan ang aking i-dinner ngayon. Ang dami, friends. Tignan natin kung mauubos ko to. Tikman na natin. Taste test. Sarap. Sarap. Naiintindihan ko na bakit lagi ito na uubos sa grocery. Bala ko nga pala, friends, gawing ASMR tong video na to kasi sarap pakinggan pag crunchy yung mga pagkain eh. Kaya hindi ako masyado dadaldal. Talaga.
Sarap din. Recommend ko to, friends. Kung nakakita kayo sa grocery nito, bumili na kayo. Hindi ko lang kung gutom lang ako, pero sarap talaga. Hindi masyado bagay. Mas bagay itong isa. Pero masarap to ah. Sarap peanut butter ng paete. Kayo friends, ano bang cereal paborito nyo? Comment nyo sa baba. Ang saya palang magmukbang ng... Ay, ang sarap palang maghapunan ng cereal. May ibang tao, inuuna nila yung gatas sa bowl nila bago yung cereal. Wala lang. Share ko lang. Dami pa rin, no? Parang hindi nauubos. Meron din ako ditong normal na Oreo. Tignan natin kung pareho ba sila ng lasa. So, unahin ko to. Parang mas matamis to. Sarap pa rin to, pero mas pang cereal nga siya. Kasi madalas, diba, matamis mga cereal. Ang lambot na nung iba. Ayoko pag ganun eh, yung... Parang may subo ko na lang na... Friends, gusto ko nga pala bigyan din pala ng shoutout sila Dubu, si Laji Molala, pati si Zalim Makusi. Hindi ko lang kung tama pagkasabi ko sa mga pangalan nyo, pero thank you po, mga subscribers ko po sila. Thank you sa pagsubaybay sa channel ko. Pati na rin po sa iba kong mga subscriber, thank you din. Pagnood. Sa mga nagko-comment, kinikinig po ako. Thank you din sa mga nag-like, nag-dislike. Kaya walang like, thank you pa rin. Dapat na mga boss.
sakto lang. Sana makatulog ako. Sana may kasukal nito. Tip ko lang din pala sa inyo, friends. Kung bibili kayo nito, huwag siguro ganito kadami agad. Kasi aminin ko na medyo nakakaumay na pag marami. Pero masarap pa rin siya. Pero, okay pa naman. Wow. Nasasarapan din pala ako dito kasi ang favorite ko talaga na flavor, isa sa favorite flavors ko ng ice cream. Kusing cream talaga. Mahilig din ako sa McFlurry. Kaya, sarap talaga to para sa akin. Dali lang pala nun eh. Good morning! Ayun friends, pinanood nyo na naman akong mag-mukbang. Masarap talaga siya pag bibigyan ko siya ng rating, siguro 9 out of 10. Basta hindi ganito karami yung kainin nyo sa isang upuan. 9 out of 10 yan, friends. Kung nag-enjoy po kayo, friends, pinutin nyo na lang po yung like. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo kasi marami pa po tayong imumukbang. So, yun lang po. Thank you, friends! Mwah! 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 Ayan, nababaliw na.